At this moment, we would like to hear a message from the provincial government of province of Bohol to be given to us by Dr. Glenn Doloritos, the head of Provincial General Services. Let us give him a round of applause. Daghang salamat, Ms. Alfie. Deputy Director General Rosana Ordanita and the rest of the TESDA family, mayong buntag kaniyong tanan. Ulitin ko lang po, magandang araw po sa inyong lahat. And good morning to each and every one of you. Regional Director Yucadio Trovela, the Regional Director of the DILG7. Si Governor Chato cannot join us because he's out of town. I was only instructed just recently to make a representation on his behalf. So allow me to speak with 1.3 million Boholanos, 1,300 plus government employees of the provincial government, all of them saying welcome to the province of Bohol. Thank you. Thank you. It is a great opportunity for us Boholanos to have like more than almost 500 CTEC joining, and choosing Bohol as your learning destination. We're so proud to have that as an opportunity. But I think the point of interest right now is not simply about the Bohol as a province, not only about the provincial government, but I think it is more focused on the TESDA as one of the partner institutions here in the province of Bohol, because we are so thankful to have one TESDA family here in the province of Bohol. And why are we saying this? We have one TESDA family who speak the same language with the Boholano people, who walk with us in same direction. And I think TESDA should be proud of that. We're not saying this because you are all here, but rather we are speaking out of what we feel to have TESDA speaking, talking, discussing, partnering with us as we move in the direction towards the development of the province of Bohol. There are so many instances that we talk about programs and projects focused on indigenous people, because we also have here indigenous people. Programs and projects which we discuss because we also have those rebel returnees, people from other communities like the cultural communities, because we also have here. But the point here of interest, more importantly, is that as we make and develop and create an opportunity for the Boholano people, we have TESDA joining us, not only in the planning stage, but as well as in the implementations of programs and projects. We cannot do more than what we have done if it is not with the partnership as well of TESDA. And that, the Governor would like to say thank you. I'm not going to make long stories, but rather allow me, because you still have 3 days here in the province of Bohol, I'd like to encourage you to stay another 2 days. For some reasons. One, there are about 1.3 million Boholanos more than willing to engage and shake hands with you. We have 1,109 barangays to visit. And I think one more important is that we also have one unique here, the tertiary. And I think more than half of you would be willing and interested to see what exactly is there here. You know, there's a no-no for that. You cannot bring tertiary out of the province. But if you insist on, you can, pwede, ako na lang. Okay, good. I'm speaking about tertiary as one of the program of the province of Bohol, which stands for telephone and radio systems integrated for emergency response. Tertiary emergency. Why are we doing this? Because we wanted you, as visitors to the province of Bohol, to feel safe,
and a number to call just in case of emergencies. But what we are saying here is that here in the province of Bohol, you are safe. In the next 3 days, you will be doing your things under the TESDA guidelines. But let me again encourage you, spending money here in the province of Bohol. Thank you. Thank you, Dr. Glenn, for a very good representation of our Governor Edward M. Chato. It is not hidden to us that the Department of Interior and Local Government is a very good partner of TESDA in this National Assembly of CTECs. At this point, may we hear a message from the Regional Director of DILG7 to give us the community-based training and employment and the vital importance of this community-based training and employment to local government. Let us welcome RD Lucatio T. Trovela. A round of applause, please. Good morning everyone. Good morning. To the TESDA family, to the TESDA family headed by Secretary Isidro Lareños on his way right now, as we heard a while ago, to Deputy Director General Rosa Nocturna, RD Executive Director Tagbilaran, RD June Tamayo, and then Provincial Director Joel Gulotin, and the representative or the governor, the head of the GSO, Dr. and to the delegates of the National Assembly of CTECs from all over the country, no? From Region 1 to BIR. And good morning and welcome to Region 7. Incidentally, hindi ko ako taga Region 7. Kaya hindi ako marunong mag-Bisaya. So, kaya medyo igit ako kanina kay Kiki. Medyo nagpapagano ka ng Bisaya. My message is on the role of the local government unit insofar as community-based training and employment. Our delegates today, by now, are very aware of the role of LGUs insofar as on these matters is concerned. No? Familiar kayo sa role ng LGU. But as coordinator, medyo mahirap ang position niyo as coordinator because hindi kayo nakatantid. Designated lang siya. And then you are competing with other priorities of our local officials. That's the main challenge that you are going to hurdle and being faced right now on how to compete with other priorities of the local government. Our politicians have different priorities depending on the context. Minsan ang priority nila agriculture, minsan ang priority nila fishery development, minsan scholarship, blah blah blah. And then kalimitan pagdating sa skills enhancement, nagiging second priority siya. Diba? And then para sa mga coordinator ng CTECs, doon kayo nahihirapan, doon kayo medyo nahihirapan. Paano kayo makikikompete sa MPDC? Paano kayo makikompete sa municipal engineer? Paano kayo makikompete? Friendly competition in a nice way para makita na mahalaga ang CTEC, di ba? Sa local government units, may mga kanya-kanyang priorities sila. Ang mga department heads may kanya-kanyang priorities. And then, palagay ko, dito sa 3 days na to, din yung mapag-uusapan kung paano nyo palulutangin ang CTEC na maging priority siya ng LGU. It's about time na maging priority na siya. Because in the current context of globalization, in era of sinasabi natin na industrialization, etc. Kailangan natin mag-invest sa ating human resources. And then, di ba, nag-evolve na ngayon, ang tech book,
Ibang klase ang appreciation natin at ang ating ang recognition natin ang role ng tech hub pagdating sa local economy. So tama-tama ang inyong assembly for today na parang sabi nyo nga pagbabalikan nito, revitalization of the CTECs na ginawa nyo pa several years back. Tinanong ko nga si PD, kailan yung several years back? Ano yung 3 years, 5 years, 6 years, 10 years pala, no? 20 years. So matagal na siya. Pero kahit matagal na siya, kahit kasi matagal na rin ako sa DILG, 29 or 30 years na rin ako, kahit andun pa rin yung ginagawa niyo siya, di ba? Hindi naman nawawala yung tech o yung ginagawa ninyong assistance pagdating sa skills training. Kailangan lang natin ngayon ng konting i-refocus. Kailangan natin i-refocus, kailangan natin ng pagdating sa refocusing, hindi lang ng ating hindi lang ng resources, kundi pati na ng kung paano tayo mag-strategize. So, palagay ko yun ang gagawin ninyo, no? I-refocus yung ating strategies, i-refocus kung paano i-realign ang resources ng LGU in tandem with the national government as partners at that, kung paano natin promote ang CBTEC. In 2003, that was 16 years ago, ang context doon, ang pinag-usapan natin doon, aside from globalization, is the rise of local economic development. Di ba pinag-usapan that time, 2003? Yung role ng LGU pagdating sa, as partners daw sa national gov in pursuit of local economic development. Ang sinasabi doon, di ba pinag-usapan natin back then yung pagiging rowing at saka yung steering? No, kailangan daw ang LGU, kailangan daw natin, ang LGU daw, it's about time na tayo mag-steer. Hindi tayo yung nag-row. Meaning, gone are the days na tayo mismo ang nagpo-provide ng service. It's about time na tayo mag-facilitate at mag-provide ng enabling environment para enabling environment ang pinag-provide natin na, di ba? Nagsimula tayo ng that time, ng early 2000. Ang sinabi doon, para magkaroon ng enabling environment conducive for business startups and job creation, kailangan ang policies daw ng LGU ay predictable. Meaning predictable yung policies natin insofar as business creation and startups. Meaning ang ating local sanggunian, kailangan yung kanilang tax incentives, ordinance, ay medyo predictable. Hindi yung pagkakatapos ng election, papalitan ng ordinance, papalitan ng incentives. So ang ating mga locator, mawawalan ng gana para mag-locate sa ating LGU. Kasi ang LGU nagko-compete din yan, di ba? Nagko-compete ang ating LGU. Rizal versus Laguna, Laguna versus Cavite, Bohol versus Cebu. Competition in a way, sinasabi natin, dapat ang isang LGU competitive enough para para sa mga startups at mga investors. Ngayon, kung ang ating policies ay hindi predictable, na tuwing pagpapalit ng administration, magbabago kayo ng polisiya, magdadalawang isip ang ating mga investors. So, hindi siya napupunta. That's one, predictable ang policies. Second, dapat daw ang ating LGU, ang absorptive capacity ng labor niya mataas. Meaning, the labor absorptive capacity ng LGUs ay mataas para kung sino man ang mag-locate ng industry, hindi siya mahihirapang kumuha ng manpower. Meaning, kung mag-locate siya sa Bohol, hindi manggagaling sa Negros, hindi manggagaling sa Cebu, magkagastusan, di ba? So, mas malamang pupunta na lang sa Cebu dahil nandun yung manpower na kailangan ng aking industry. So, nagsimula doon ang sabihin natin, ang sinabi natin dapat doon ang issue ng job matching. And then the role of LGUs that time, napulutang natin pagdating sa job match. Di ba meron tayong mga processing zone? Dumami yung mga processing zone. Cavite may processing zone, Central Luzon may processing zone, etc. etc. Ang sabi doon sa mga processing zones, di ba may nakalagay doon, dapat may mga pagdating sa incentive, dapat daw manggagaling yung manpower so that doon sa katabing local government units para sa yun ang trade, yun ang ating sinasabing one of the conditions. Ngayon ang sinasabi, pag ang LGU hindi ready, sayang, di ba? Pag hindi ready yung LGU para one particular industry, sayang, lilipat siya. So dapat yung role ng TESDA and other agencies na insofar as skills training and enhancement, ito dapat
pumasok. Anong gagawin ng LGU in that regard? Pagdating sa job matching. Di ba sabi natin noon, dapat meron tayong some sort of an inventory. Meron tayong listahan, di ba? And then, parang natatanda ko, sinimulan namin with DILG, nagkaroon tayo ng inventory community level. Di ba, tinignan natin kung ilan yung nagkaroon tayo ng inventory, natatanda niyo. SRS. Tapos sinabi natin sa central. Sabi natin, ang idea is that tingnan natin kung ano ang strength ng one particular municipality so far as one particular skill. No? Yun ang intention nun. Pero ang sa akin, hindi lang simpleng, pwede kong tingnan yun is a simple way na para bang, kasi nakataon kasi ako taga Laguna na sa Quezon City kami nakatira. No? Ang problema, halimbawa, diba pag nagpapa-repair ka, kaya nasira sa bahay, di ba? Hindi naman tayo marunong mag-repair, kunyari. Di ba, ang tinitingnan natin yung mga nakaposte, yung nakalagay sa mga poste, yung tubero, electrician, di ba may nakalagay doon? And then tendency mo, titingnan mo lang kung anong number, tapos tatawagan mo siya. Samtado, very risky siya kasi hindi mo kilala kung sino yung itatap. Very risky kasi wala ka, no choice. Titingnan mo lang, katulad sa amin, titingnan mo lang yung nasa poste kasi wala naman akong, hindi katulad sa probinsya na kapitbahay mo na, kilala mo na yun, iba sa city. So titingnan mo, tatawagan mo, hindi pupunta siya. Nga hindi mo kilala kung gaano ang kataasan, skillful siya. And then siyempre may risk din security wise. Na? So ganun. So pwede ba na, sabi ko naisip ko that time, na pwedeng relevant today, na pwede bang ang barangay, ibaba natin sa level ng barangay kasi community ang ating pinag-usap. Pwede ba ang barangay meron siyang listahan? Kasi naramdaman ko that time no? Nung ako nagpapagawa. No? Pwede bang pupunta na lang ako sa barangay, and then tatawag ako sa barangay, sasabihin ko, kailangan ko kapitan ng tubero. Sino ba ang pwede mong may recommend? Kailangan ko ng electrician. Sino ba ang pwede mong may recommend? Si kapitan, dahil may listahan siya, tapos alam niya kung sino yung taga-ron din, na hindi naman, di ba tendency nun, like ako, pag Quezon City, makukuha ko taga-Rizal, mamamasahe pa siya, bibigyan ko pa siya ng pamasahe, so parang tataas ang aking, Pero kung taga-mismong barangay ko nang itatap ko, na kilala ni kapitan, tapos so hindi ako magdadalawang isip na itap yung particular tubero, electrician, kasi kilala ni kapitan, and then pagdating sa standards, so meron siya, alam niya kasi, competence, di ba? Competence-wise, alam ni kapitan yung kung sino yung i-recommend. And then standards, magsiset din si kapitan siyempre ng standard kasi yung mapapunta doon sa pool niya, alam niyang may capacity at may integridad din naman at maayos ang trabaho. So in that way, simpleng simpleng manpower pooling na pwedeng gawin sa community. Lahat ng aspects ng gawain, simple lang, ganong klaseng skill. Tubero, electrician, pwedeng magpamanicure, pedicure, hindi pong ganon. Lahat pupunta kay Kap. Tawag lang. Pero yung mga yun, may kanya-kanya rin silang pwesto. May kanya-kanya rin siyang pwesto, kanya may sila, nagsabahay na rin. So ang tulong ng LGU, in-network natin sila. In-network natin sila, binibigyan natin sila ng opportunity, di ba yun ang gusto naman ng LGU. Hindi naman tayo nagtuturo sa kanila, di ba? Hindi natin sila tinuruan para maging electrician, maging maayos na karpintero. Binigyan lang natin sila ng network, nagiging referral. Nagkaroon tayo ng referral system. In that way, yung local community, particularly yung barangay, magiging vibrant. Di ba? Magiging vibrant yung barangay na yun, kasi hindi na sila pupunta doon sa ibang lugar, kasi doon pa lang sa barangay na yun, meron na silang magkakapitan. Simple concept na pwedeng i-apply sa barangay, pwede natin gawin yon in a municipal-wide. Yung ganong klaseng concept, pataas na siya ng pataas. Magsimula sa barangay, pumunta sa municipal o city, pumunta sa province, hanggang siya ay national. Ganun lang kasimpleng konsepto ng role ng LGU, di ba? Hindi natin kailangan gumastos para tayo ang mag-provide ng space, para tayo mag-provide ng training, blah blah blah. Kailangan lang natin mag-provide ng ganong klaseng environment
parang referral system in a way, na pagdating sa job matching, doon pala mamimit natin yung isang malagang requirement para maging competitive ang isang LGU. So in that way, yung CTEC, you being coordinator, malaki ang magiging role ninyo in that aspect. In coordination with in coordination with the community, particularly the barangay or the private sector or civil society organizations. Kasi right now, the role of the civil society organization, private sector, hindi natin kayang, kumbaga sabi natin, i-underestimate. Very powerful ang private sector today. So hindi nyo pwedeng, between the private sector and the local government unit, mas malakas sila pagdating sa training, di ba? In terms of their access to R&D, ang private sector in terms of access to R&D, mas ang access nila sa university, blah blah blah, compared to LGU. So gagawin nyo, i-harvest nyo lang naman sila, itatap, di ba? Ang gagawin ng LGU, itatap na lang natin ang private sector, itatap natin ang HUC, ang mga state universities, pagdating doon sa training aspect ng ating mga manpower sa community. Why? Kasi ang HUC, di ba ang HUC, yun ang hindi natin nagagawa daw, sabi sa amin ng state universities and colleges. Ang DILG daw, with local government unit, kailangan i-top down natin ang state universities and colleges. Why? Kasi meron silang mga outreach program na hindi daw natin natatap. Ang resources ng state university pagdating sa outreach program, hindi daw natatap ng LGU. So dito sa aspect ng CTEC, community-based employment, CTEC, itap natin ang state universities and colleges. And then, di ba ang state universities and colleges, may charter yan, kung saan sila nakalocate, yun ang advantage ng isang particular agency like sa Pampanga. Kung meron silang Pampanga Agricultural Colleges, meaning meron doon agriculture na dapat nila tutukan. Kung may fishery colleges or fishery state university na fishery, check na may fishery industry doon na kanilang tututukan. So ang R&D nung one particular HUC, daan doon ang kanilang research and R&D nila, magaling sila doon. Yung Pampanga Agricultural Colleges, ang R&D niya, magaling sila sa agriculture. Ang Central Luzon State University, magaling sila sa R&D niya, magaling sa agriculture din, magaling din sila sa fishery, blah blah blah. So itap po natin yun, kasi sayang yung R&D, yung research, yung R&D na na-develop ng HUC para hindi natin magagamit sa ating mga training. Makakalibre pa ang mga LGUs doon in that aspect. Kung may state university malakas sa IT, like Batangas, alam ko, ang Bulacan State University malakas din sa IT, itap natin siya. Dito sa Cebu, malakas nila sa IT, itap natin sa Bohol, itap natin yung ating mga state university. So, yung ganun po, ang LGU alone, hindi natin kaya lahat itong harapin kasi kulang ang ating resources talaga. Kulang at kulang ang ating resources. So, kailangan natin mag-partner and collaborate with other stakeholders din sa ganitong particular sa ganitong industry. So, kung way back in 2003, may circular ng DILG, malamang this time, malamang at malamang, i-revive natin yung ating Department NC. Then expect na sa mobilization, establishment ng CTECs, magiging partner ninyo ang aming DILG field officer in that aspect. So sabi ko nga, natanong ko ang aming PD, ano bang magiging posibleng role natin pagdating dito sa community-based training and enterprise development. One is, unang-una, doon sa setting up. Doon sa setting up muna. Magsimula muna doon sa setting up. So tutulungan namin kayo mag-set up, tutulungan namin kayo mag-organize. Pero pagdating sa technical, pagdating sa technical assistance na, so usapin ng technical expertise, walang technical expertise of course ang DILG. The technical expertise will be field sa TESDA na yan. So on the part of the DILG, tutulong lang kami pagdating sa mobilization aspect. Mobilization aspect and ensuring the compliance of LGU or support ng LGU dito sa ating programa. In the
sa ganun pong usapin, asahan po ninyo because no less than our undersecretary, kasi undersecretary din sinakomit siya na dapat pupunta dito nga lang hindi siya nakapunta. So sinasabi lang sa DILG, nasasabi sa DILG, sa TESDA family, ng support ng DILG, asahan niyo ang support ng DILG sa ganitong prospect. So palamang i-revisit natin yung ating department MC and then mag-issue ulit tayo ng panibagong MC na medyo kumagay, marami ng pagbabago simula noong 2003 to 2019, marami ng pagbabago, so kailangan natin pagkuhin din yung laman ng department circular. So, sa usapin naman ng job creation, di ba sinasabi natin sa panahon ngayon, di ba, ang sabi natin kailangan daw decent job. Sabi natin, anong ibig sabihin ng decent job? Ang decent job pala, kasi sabi natin dapat decent job, malaki sweldo, yung tipong ganun. Ang decent job pala na dapat daw natin kini-create tayo sa gobyerno, yung parang hindi maano sila, aside from salary, no? Kailangan daw para maging decente yung hindi hindi siya madaloko ng kanilang employer. Yung tipong may alam niya na parehas, diba? Parehas sa kanilang employer kasi binigyan natin siya ng tamang competence at itinaas natin ng standards, particular standards nung job na yon. At sabi natin, pwede naman hindi yung kung ano na lang ang idikta ng kanilang employer, tatanggapin niya. Yun daw ang pagiging decente. So may karapatan siyang tumanggi at may karapatan siyang mag-demand dahil alam niyang meron siyang karapatang competence na ibinigay natin at meron tayong standards na sinusunod. Ang problema lang kasi natin, minsan yung standards pwede nating i-compromise. Maging substandard daw. So tayo sa gobyerno, tayo muna i-set natin yung standard high enough para yung ating yung labor force ay makakompete globally or internationally. So, malapit na pa pumunta po. Okay, para po. Okay ka? In so far as, ma-share ko lang, on the power of communication. Power of communication. Share ko lang bago ko mag-focus. Kasi alam ko na dito for 3 days, pag-uusapan niyo yung power of communication. Kaya nga tayo nagkakaroon ng ganitong assembly para mag-share ng experiences, mag-benchmark, and then tingnan kung yun nag-work, kung saan tayo nag-fail, para hindi natin maulit yung failure ng iba. And then para naman tayo, medyo maging di ba ganun ang ginagawa natin sa ganitong gathering? Di ba tatanungin natin yung iba nating from other regions, anong ginawa nyo sa ganito? Paano nyo i-address itong particular problema na to? So, yung issues na yun, pag dumating sa podcast na kayo naman ang kinaharapan nung umarap sa ganitong issue, hindi nyo na yun mararanasan, so makakatipid kayo. So, di ba ang communication may verbal and non-verbal? May verbal and non-verbal. Ako kasi, dahil hindi ako Bisaya, kasi Tagalog ako Tagalog. So sabi ko, pasensya na kayo kasi hindi ako marunong mag-Bisaya. Pero baka siguro 5 or 6 months, matututuhin ako ng Bisaya. So nahihirapan yung office mate ko sa akin kasi hindi ako marunong mag-Bisaya. Okay na. And then, Saturday and Sunday, di ba nasa office lang naman ako, sa office, and then pag Sunday, sisimba. Ganun lang routine. So, sisimba Sunday. Pag sisimba Sunday, ginagawa ko, nag-jeep kasi ako jeep. So, doon ako sa Sudlon. Kami, merong government center po kami sa Cebu. Andun lahat kami mga DILG, DNR, DOST, andun kami sa government center. So, Sunday, pag sisimba, ako na jeep. So, para hindi nila ako, nagpukunyari akong Bisaya. Kunyari parang sige,
Pinyari Bisaya. So, papaano ako sa jeep. And then, bigay ako ng 20 pesos. So, pumunta sa Santo Niño, Santo Niño sa Cathedral, Santo Niño, 20. Tsak na tsak, sasabihin ko, itatanong niyan kung ilan. No? Kung ilan. So, sabi niya, pila. Yung pila sa Bisaya, ilan? Ano ilan? Pila. So, pila. So, alam ko na sagot ko. So, okay, 1. Kasi 1, pila. So, okay. Nga na, okay na sana yung 1, no? Kasi binigay ako ng 20, alam ko pag 1, susuklihan niya ako ng parang 8 pesos ano na, so susuklihan niya ako ng 12. Nga na nagsalita ulit yung conductor kasi dito sa amin sa Cebu, may conductor kasi, parang may driver, and then conductor, hindi katulad sa amin sa Laguna, wala na conductor, ano lang, yung driver sila na rin, so may conductor. Nagtanong ulit, sinabi niya parang may word na gikan. Gikan? Ako, hindi ko napagandaan yung gikan. Hindi ko napagandaan ang gikan. Ang napagandaan ko yung pila, hindi pa ganun. So, gikan. Ano ibig sabihin ng gikan sa Bisaya? So, tanong ulit siya. Hindi ko ang nararamdaman niya. Tanong ulit. Ang ginawa ko na, sabi ko, pumiling ako. Sabi ko, gikan ulit. Sabi ko, iling ulit. Sabi ko, ang ibig sabihin pa ng gikan kung saan ako galing. So, ibig sabihin, sumakay ako, hindi ko alam paano aking pinanggalingan kasi hiling ako ng iling. So, in short, dapat pala itong una, nakaintindihan na kami with my non-verbal communication. Kasi 1, sabi ko, 1, non-verbal, nakaintindihan kami. Second, dapat pala i-verbalize ko na. Eh nga lang dapat i-verbalize ko pa, dapat verbal ang na-expect niya, non-verbal pa rin ako, di ba? Umiling pa rin ako eh. So lumalabas, hindi sabi niya, hindi alam dito yung kanyang pinanggalingan, gikan pala ko saan ako nang galing. So hindi alam. So anong nangyari, dahil mali ang aking sagot, ito na yun, the power of communication. Mali yung sagot ko, nalugi yung driver. Kasi hindi niya alam kung magkano ang sisingilin sa akin kasi dapat pala mula sa sudlon, dapat ay 9 pesos yata siya. Dahil mali ang sagot ko, hindi niya maintindihan, ang nangyari, nasingil na lang ako ng minimum. Nasingil niya ako ng minimum na 8 na dapat ay 9. So dahil sa pagkakamali ko at hindi niya naintindihan, nalugi siya. So sabi ko nga, dapat pamit sa communication sa atin, sa LGU, sa ating trabaho, dalawang communication ang ating iniingatan nila. At hindi mapahalagang verbal and non-verbal. Kailangan yung verbal and non-verbal nagmamatch, yung ating messaging nagmamatch kung saan tayo pupunta, kung saan ang ibig nating pahiwati. Di ba? Hindi yung umiiling na ako, dapat pala hindi iling, ang sasabihin ko ay verbalize. So dito sa ating National Assembly of CTECs, dalawang communication ang inyong i-harness. Verbal and non-verbal. Diba? Minsan pag kayo gutom na, kailangan ipakita ninyo. Minsan pag gutom na kayo, init na kayo sa speaker, hindi nyo ma-verbalize. Ano ang ginagawa nyo? Text ng text. Text ng text. Pangarap ko sa speaker na ito. Wala, hindi pa rin. Hanggang sila, di ba gano'n? Non-verbal. So pag tinanong kayo ng ano ngayon, sa kanyo pa lang, hindi nyo pinaverbalize, di ba? Tayong Pilipino, nag-resort tayo sa verbal communication, last resort na yan, di ba? Pakiramdaman ang Pilipino. Dahil tayo kahit saan, nation pakiramdaman. So, sana po yung ating verbal and non-verbal communication, ma-harness natin this time. And then doon sa ating mobilization ng support ng community, alam po, magaling kayo doon. Ang LGU magaling pagdating sa mobilization. Except that, kailangan lang, minsan kasi ang ating mga kababayan, hindi sila nag-verbalize. No? Kailangan natin yung problema nila, kailangan pa natin dito na magsabi bago natin ma-address properly. So, in the dynamics of working with poverty reduction, the role of local government unit cannot be overemphasized. We are
as frontliners, following the guidance of anong section sa Local Government Code? 16 and 17, yung basic services and facilities, at saka general welfare clause. Hindi lang, doon lang parati tayo pag tinatanong. 16, 17. Pag wala sa 17, di ba? Anong sabi natin? Anong mantra natin doon? Pag wala sa 17, na sinabi ng allocation ng function, hindi namin dapat gawin. Like pagdating sa CTEC, di ba, awayan na niya ng province, and city sa municipalities, di ba? Sasabihin ng province, mas municipality yan, mas city yan, hindi yan province. More than barangay, mas city daw yan, mas municipality, more than the barangay. Saan natin nakukuha yun? Sa section 17, sa allocation ng function, di ba? Ang sinasabi natin, bakit merong sa allocation ng function, kailangan natin yung i-emphasize. Kailangan natin yung i-emphasize kasi meron doon mga functions, may mga functions sa local government unit na nakalatak sa ngayon sa level, sa tiers of local government. Sa ngayon sa tiers. Pero pag province, yung naka-allocate, sila dapat ang mag-handle doon, dapat i-handle ng city sa municipality. So, why? Kasi pag naka-allocate ng functions, may naka-allocate din na resources dapat. Kasi kung inako ninyo yung one particular function, pero wala naman siya sa local government code, malamang at malamang hindi swak yun sa inyong revenue raising powers. So mahihirapan kayo. Mahihirapan ng local government. Lalo, di ba? Minsan pang province na pala, ginagawa pa ng city or municipality na dapat ay provincial yung function yun, largely, ang ginagawa lang ng province, minsan, di ba, ipinapasa sa inyo, hindi nyo namamalayan. Ipinapasa sa inyo, pero pang province yun. So, unfair yun sa cities and municipalities kasi nga, kaya inallocate yun sa province, may nakatapat yung resources. Ngayon, inako nyo na, ay swerte ng province. So, yung kaya parati tayong babalik at babalik doon sa section 17 sa allocation ng functions pagdating sa delivery of services and facilities. Okay. Yeah, every local government unit at that, in all tiers, barangay, cities, municipalities, and province, is expected to initiate some sort of community-based planning and efforts insofar as this training and enhancement of skills training is concerned, building on their critical role in shaping community growth. Yung nasabi ko kanina, in shaping local economic development and determining the gaps. Yung gaps nga, pag may gaps, kailangan natin lalo-lalong i-address, no? In order to promote localized economic development with emphasis on localized, to secure the well-being of the people in our respective localities and creating an environment suitable for business startups and entrepreneurial development or prospects. Today, the 3-day National Assembly is a good day for all of us, not only for TESDA but for DILG as well, kung paano kami magsisituate. Kasi kailangan alam din ng DILG kung paano kami pupwesto. Kasi mahirap din naman ng aming field officers, binigyan namin ng MC, hindi nila alam kung paano sila susituate yung pwesto. So, natutuwa kami na sa inyong gathering, nandito po kami, and then para may pagsimula ng ating interaction. We will seize this moment, the DILG, to remind our field officers and the local chief executives at that they have a role to play insofar as increasing initiatives in empowering the local economy, which consequently empowers and translates in national scale. It could also translate to local economies growing faster and communities being healthier. Today, let us remind ourselves of what we stood and still stand for as we continue to look forward and put ourselves back on track to the important focus in rallying our stakeholders around the importance of local economic empowerment. To paraphrase what my favorite poet said, Paulo Coelho said about knowing what we want, sabi niya, whenever we want something, we have to keep our eyes open, concentrate for 3 days, and make sure that we know exactly what it is that we want, because no one can hit the target, our target, with our eyes
close. So for 3 days, let us keep our eyes open and then mag-share, interact among ourselves, and then learn from each other. And then eventually, ang usapan lang naman dito, maka-come up ka lang po na mayroon kayong i-output daw kayo, parang action plan after this. So, magandang umaga pong muli at sa ngalan ng aming Secretary Anyo at aming other Secretary Yusek, salamat po sa opportunity at asahan niyo ang support ng DILG family pagdating dito sa gawain. Magandang umaga po.